barangay. Formal nang pinuunan kasabagong aga ang Legazpi City Selection Meet o palarong panglungsod. Ginibo ang pagbubukas sa Celebration Plaza kan Embarcadero de Legazpi. 11,000 na atletang hali sa manlaylay na eskwelahan sa syudad ang nagtiripon sa pagbubukas. Ang atletang si Von Ryvin Fedok na pambato kan STI Legazpi Senior High School excited na sa swimming competition na sa iyan ang gadaang pinaghandaan. Since last year ko na din, syempre ang goal ko din is na makapasok sa higher level, makaabot ng pambansa man. Antesan pagsabak, matinding training manda ang pinagibo kan badminton coach kan Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated na si Coach Jolie Ann Burse para sa iyang mga atleta. Do your best and God will do the rest. Yun lang yung sinasabi ko sa kanila. And then, don't underestimate and don't be intimidated. Sigun kay Schools Division Superintendent Dr. Danilo Despi, obheto kan aktibidad na ini na masara ang pinakamatitibay na atleta na ilalaban para sa palarong Bicol ngunya na taon. Sa mga coaches, athletes, always push to the limit. May igagaling pa tayo. So, galingan natin para mapili tayo at makapag-represent tayo ng Legazpi City para sa palarong Bicol 2025. Nagpahiling man ng suporta sa pagbubukas ng Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr., Congressman Joey Sarte Salceda, Liga ng mga Barangay President Hisham Ismail, asin Councilor Attorney Butch Lucila. Win or lose, you already achieved something remarkable. You push yourselves to the limit and you have shown us all your power of perseverance. Maduraran Legazpi City Selection Meet hasta sa Pebrero 16. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Encinares.